tinda kayo kay di papaham. Di pa rin ipagarot ko kit naidalan nyo di kamsat ko yung noro agad ko parang yan. Yan saan? Saan kaya? Yan kayat? Yan kayat ka na sa friend ng balin nga mandokang nito ni Esmeralda? Saan mo parang utitetan, Mama? Saan mo na balunutin pa yun na? Importante, Ma'am. Di importante kat may barik ti kapsat ko. Saan ka kanigan nagsak? Anyang tulangan ti sa utak iti. Aamikas ko. Saan mo na paglunutin ti sa uwiti sa bali at tao, Ma'am? Di nga tatintit niya. Tapnog tanga na ti kapsat ko. Kita mo. Amo kasanat kang babawi ti kapsat ko tinapasabag, Mama. Diyos ko. Nagkapatang kumitin, Mama. Nagkapatang kumitin. Ninahanang ni Alfredo. Yak na ako. Napalaos na ulit, ibayin na ano tayo, Mama.